Hello ka iwa! Welcome back! So for today's video ay gagawa tayo ng rose fold on top with four color combination. Una, para sa ating base ay gumawa lang tayo ng running knife pleats. Then naglagay tayo ng mga marking para sa ating rose fold on top. So kada space nyan ay 3 inches yung kada marking natin. Pagkatapos natin malagyan ng marking, i-divide natin into 4 dahil four colors yung ilalagay natin sa ating rose fold. Next naman ay magpo-fold fold na tayo ng table cloth natin. Yung unang kulay natin ay color red. Ipipin na natin siya sa ating top cover. Then, magme-measure tayo ng 8 inches para sa ating rose fold on top. So, ipipina natin siya sa next marking natin. Ayan. Dahil na-divide na natin into 4 yung ating table para sa apat na kulay. Itong ginawa nating table skirt design na 4 color combination ay pinartner natin dun sa ating backdrop na una natin ginawa para sa 7th birthday ng anak ko na Roblox theme or Roblox motif. Para naman sa backdrop design nito ay na-upload na natin sa ating YouTube channel Then, hanapin nyo na lang. Susundan siya nitong ating video na to. For more videos, tutorial, you can visit my YouTube channel. Marami kayong mapagpipili ang mga design, table skirting, backdrop at iba pang mga tutorial. Pagkatapos natin magawa yung ating rose fold sa red color. So yung dulo ng tablecloth isiksik lang natin siya dun sa pleats natin. Yung kulay white. Ayan. Isiksik lang natin siya. Then, pagkatapos nyan, dyan tayo mag dudugtong ng another tablecloth na next color natin. Next naman, idudugtong na natin yung second color natin, itong kulay yellow, ayan. So, ipipin lang natin yung dulo ng tablecloth doon sa last fold ng ating kulay red, ayan. Then, gagawa ulit tayo dito ng another rose fold na 8 inches size, ayan. Same size lang sila. Then, ipipin natin siya kada marking, ayan. So, ganyan lang po magdugtong ng ating rose fold on top kapag mag-color combination ka. Bale, meron tayong tag-7 fold kada kulay. Then, pagkatapos, yung dulo na naman ng second color natin ay siksik na ulit natin dun sa pleats. Then, magdudugtong ulit tayo ng pang third color natin. Ayan. So, idudugtong naman natin yung pang third color. Ayan. Ipipin ulit natin yung dulo ng table cloth. So, ang gamit nating table cloth dito of fabric ay silk alpagena. Pwede rin gamitin ang silk satin. Mas maganda yung silk satin dahil glossy si type siya pang elegant talaga. Ang haba na magagamit natin na table cloth, kada kulay ay nasa 3 yards. So, sobra na yung 3 yards inches kada kulay. Then, ang lapad ng tablecloth natin ay half lang ng 60 inches width. Kung wala naman kayong half ng 60 inches width o kalahati ng tela, pwede gamitin yung whole na 60 inches width. Gumamit lang kayo ng mahabang pins yung may beads ang ulo sa taas para hindi kayo mahirapan magpin kapag makapal yung tablecloth. So, ito na yung magiging look nya na four color combination. Ayan. So, next natin gagawin dito ay ibubuka na natin. So, hatakin lang natin siya Ayan. Para bumuka. Ihatakin lang natin yung nasa baba ayan then ayusin mo lang yung mga rose fold mo ayan, ganyan so bukahin lang natin silang lahat so ito na yung magiging final look nya ayan, so meron tayong red, yellow, green, and royal blue color combination na apat na kulay simpleng design at napakadaling gawin ang um, perfect na perfect ito sa motif na roblox sa mga lalaking anak perfect to sa inyong roblox theme sa nagahanap ng table skirt roblox theme or motif for more video mga kadiwa forward you can visit my YouTube channel dahil marami pa kayong mapagpipili ang mga table skirt design ideas tutorial. Sana nagustuhan niyo yung video natin at may kayo. Don't forget to like, subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated at paki-follow na rin yung ating Facebook page at paki-share na rin itong ating video para mas marami makanood, matuto at magkaroon ng ideas sa ating mga tinuturo. Maraming salamat, ingat and God bless everyone. See you on next upload.